Hello guys, samahan nyo kami mag-swimming dito sa Bird's Eye View Resort. Dito yan sa May Taytay. Eto kami, Gora-Gora overnight swimming. Pa-swimming ito ng Wheelers Federation ng Barangay San Isidro, Taytay, Rizal. Kasama dito si Papa syempre kasi isa siya sa mga opisyales ng Toda. Eto mga bata, super excited na sa pag-swimming. Ayun o, tignan nyo naman no, super kulit. Ito si Hana at si Abu Dane. Hi Papa, say hi. Hello! Eto na, papasok na kami sa loob. Tingnan nga natin kung gaano kaganda ang bird's eye view kasi first time ko makakapunta rito. Eto, tingnan nyo oh, mahaba yung pool nila. Unang pool pa lang yan. Eto yung mga bata oh, upo-upo na sila doon sa may swim na upuan. Is very excited. Eto, room din ito. Pwede ka rin diyang magpahinga kung gusto mo. Ayan, ikot-ikot mo na ang ating paningin sa mga nakikita natin. Super duper excited ang mga bata kaya sasamahan ko muna silang umikot sa kiddie pool para makita nila kung gaano ba kaganda nga ba ang kiddie pool. Ayan, napakaganda. Tignan nyo para kayong papasok sa isang kuweba. May isang bata dito kasama din ang katoda ni Leo. Ayan medyo chubby-chubby din siya. Parang si Hana. Kala ko nga si Hana. Ito nga pala ang pangalawang pool. 5 feet siya, may ring ng basketball, pwede ka mag-basketball, pero siguraduhin mo na marunong ka mag-swimming kasi 5 feet siya. Kaya doon sa mga short dyan, wag na magtangka. Pero kung marunong naman kayo mag-swimming, gora na. And then ito ang ating 4 feet. Maganda siya guys. Mas maganda raw siya pag sa liwanag sa araw kasi makikita mo yung pinaka-overlooking niya. Mas maganda siyang i-picture sa araw pero overnight, since the overnight kami dumating, kaya eto, video tayo to the max. Ayan, tingnan nyo naman guys, so food, may fried tilapia, and then sinigang, kanin, and then adobo. Sekretary ang nawala sa kanya. Alam mo yung yung makina lang namin, yung nakapastil na. Ay naman. Alam ang kusang mo yun. Oo. Kasi nga, di ko alam. Iko tayo. Apat din tayo maligo. Ayoko sinababaw ko sa malalim. Papa, alam mo ba kahit 7 feet, kaya ko lang ulit. Tapos kaya ko walang hawak. Kaya ko lumutang. Ganun si Ana. Wala yung kapatid tayo rito. Ana, bakit po natin ang pausin yan? Gamit ka ng timpo, di ba? Nasa yung timpo. Binigay ko sa'yo. Pwede sabaw na lang na sabaw na lang na sinigang. Meron tayo. Sabi sa akin, sobra magkain. Ha? Sobra magkain. Ano? Kahit sabaw lang dito sa banana. Kain ka, Budoy? Ha? Kain ka? Tara, okay. Kain ka. Naghihintay para mag-swimming. Ayoko ng kanin man, magsusup lang ako ng sinigang. Magugutom ka. Pinit-pinit na ako kumain ka dito. Baka hindi makasama. Kasama ba kayo? Hindi pwedeng hindi. Nakakagulat na tayo ito eh. Guys, nandito kami sa Bird's Eye View. Ang dami po. Papa, mas maganda pa dito kaysa doon yung kasi doon, kay na Mama Sini, ang pangit ng isang swimming pool, yan pala dito. Ano? Dami. Tatlo, apat yata. Tapos yung doon, may basketball player pa doon. Hindi ba kung player, basketball player? Basketball player tao. Bago sa bahagi tayo. Kanina lang. Tilapia. Pag isa ka na mama. Tempo. Later,
So, eto na guys, after nilang kumain, swimming na sila. May bago silang friend, ang pangalan niya si Agnes. Magpa 5 years old lang siya, pero parang kasing laki na siya ni Hannah. Kasama din ng katoda ni Leo. And then, ayan, swimming. Enjoy ang mga bata. Yan. Tapos, eto, ikot-ikot tayo. Wala ba? Tingin-tingin lang ba sa mga makikita? Okay, next destination tayo. Tingnan natin kung ano bang pinagagagawa ng mga opisyalis ng Wheelers Federation ng TODA, Barangay San Isidro. Ayan sila, o tingnan nyo. May kanya-kanya silang tumpukan. Siyempre, kung saan kagiginhawa, doon ka. Ayan. O, tignan nyo naman, o. Kwento-kwentuhan sila kasama si Papa. Ayan, o. Ang sarap-sarap. Guys, masarap mag-swimming kesa mag-upo-upo tayo dyan. Pero syempre, yun ang trip nila. Kaya wag natin basagin ang trip nila. Ayan, eto ang ating kiddie pool. Sa kiddie pool, yan, nagsuswimming na sila Hannah. And then, yan, o, tignan nyo, o. Sa kiddie pool, safe naman ang mga bata kasi 3 feet lang ang lalim niya. Tignan nyo guys. So, tapos hindi naman siya ganun kalamigan ng water niya. Super clean pa ang surrounding niya. Tignan nyo guys. So, safe naman sila. Habang nag-e-enjoy sila mag-swimming. Eto naman ako. Pakuha-kuha lang ng video sa kanila. Okay, after ng kiddie pool, punta naman tayo sa isa pang pool. Ito yung 5 feet na tinatawag. Pwede ka maglaro ng basketball dito. Basta marunong ka lang lumangoy at matangkad ka. Or basta kaya mo lang siya. Basta 5 feet siya. Ayan, tignan nyo sila. Oh, enjoy sila sa pagbabasketball. Konti lang kami mga nagsuswimming. Kaya ito sinasamantala na lang namin ng pagkakataon. Isa ito sa room pero ewan ko ba kung pwedeng pasukan to o hindi. Ayan, ikot-ikot lang tayo. Then yan, tignan nyo. O, ito yung ating swing na upuan. Then lakad-lakad to the max tayo. Guys, maganda tong tawag doon. Ayun, pagdausan ng mga party, lalo na yung mga malalaking pamilya katulad ng reunion, birthday, kasal, pwede rin dito guys. Tignan nyo naman oh. Ang laki-laki ng area, tapos super ganda pa. Ayan, punta naman tayo sa isa pang pool, yung pangatlong pool. Ayan, may hagdanan siyang pababa, syempre. Ito yung ating 4 feet na pool. Very nice din siya guys. Tignan nyo naman po. Ayan po. O, diba? Ang ganda-ganda niya guys. Kahit napakaraming pamilya pwede dito kasi malaki naman yung place niya. Ayan o. Meron pa tayong bench chair. Pwede ka maghiga-higa kung gusto mo. Kaso, gawa nga ng overnight ang swimming natin. Kaya hindi natin makita yung ganda talaga ng kung gaano kaganda ng view ng bird's eye view. Yan guys o. Hindi siya for promotion ha. Sineshare ko lang sa inyo mga nakikita ko syempre. At para gusto ko rin maranasan nyo rin yung feeling ng ganito. O, tingnan nyo guys, super clean ng water ng sa pool. O ayan guys, kung trip nyo maghiga-higa, go lang kayo. Ayan, tingnan nyo o. Ayan o, tigisa tayo ng paghiga-higa dyan o. Tingnan nyo guys, palibot yan o. Tapos meron siyang konting falls din o. Ayan o. Tapos ito, may daan dito punta sa, kung hindi nyo naman trip na mag-swimming, meron naman ditong basketball court. Ayan o. Ayan o, malaki din yung basketball court nila dito. Kung trip nyo lang ha. Ayan. And then, tingnan nyo naman guys. O. And then, ito, may secret dito na daan papunta sa restroom. Shortcut ba? Pa-shortcut dito o. Akyat-akyat tayo hanggang sa makarating tayo sa restroom. Maganda rin guys yung restroom dito kaso hindi ko na pinakita sa inyo. Bukod din sa babae, bukod din ang sa lalaki. Ayan, may balcony pa dito. Oh. Kung sobrang laki ng pamilya nyo, pwede rin kayo dito. Oh. Ayan, oh. Tingnan nyo naman ang ganda ng CR nila. Oh. Oh, diba? Very clean pa yan sa loob guys. Kung gusto nyo, dyan na kayo tumira sa CR. Charing!
Dito naman sa balcony sa may CR, kitang-kita dito ang view ng basketball court. O, tignan nyo naman, o, super haba niya. And then, akit tayo sa taas. Sa taas niya siya, guys, dito naman yung mga rooms. Pupuntahan natin, guys, tignan nyo. Kaso hindi natin mapapasok ang room kasi mga nakalock. Ayan, tignan nyo, guys, kitang-kita ang view ng swimming pool kung gaano kaganda. Eto na, akit-akit tayo. Then, ayan ang mga rooms nila. Ayan, oh guys. Oh, ayan. Diba? May room 1, room 2, and room 3. O, diba? Kung gusto niyo mag-overnight at mag-sleep over dito, pwede rin guys. So, oh. Mama, pwede tayo mag-kwarto dito? Ah. So, ayan na guys, hindi nagtagumpay si Hana ng pagbukas na room kasi nakalock. Ito nga pala, ang secret na daan papunta sa kitchen nila. Ayan o. And then, ayan. Meron kasi may birthday dito na presidente ng TODA Federation. Kaya ayan, merong konting cake. And then, ayan, tuwa na tayo ng konti. Diba? Para naman makakain ang mga kids. Wow! Gusto niyo! Ano lang yan? Wala yan ako gumawa. Sarap naman ang cake. Ito naman si Hana, oh, nagutom. Liempo, ang sarap po. Grabe, nagutom ang anak ko. Kawawa naman. Naku,